Nilawakan ng daan-daang mga taga-suporta ni former President Rodrigo Roa Duterte ang ikinasang motorcade rally sa Lingayen, Pangasinan bilang pagpapahayag ng kanilang sentimiento matapos itong maaresto. Ayon sa organizers ng motorcade, ito raw ay kanilang pamamaraan ng pakikiisa sa mga sumusuporta kay dating Pangulong Duterte. Sa ating dating Pangulo na pakikiisa na simpleng pamamaraan para magbigay ng tulong na bilang suporta sa kanyang hinaharap ngayon. Alam naman natin na ang hirap ng ganitong bagay na ipinamigay natin ng dating Pangulo sa ibang bansa. Sigaw din ng mga ito ang pagpapauwi sa dating Pangulo mula sa pagkakaaresto nito na ngayon nananatili sa The Hague, Netherlands. Just bring PRRD home. Ito, peaceful motorcade po ito. Wala kaming binibitbit o dinadalang ibang politiko dito. Inorganize namin ito from different riders club ng Pangasinan para lang maipakita ang suporta namin kay PRRD. Dagdag pa nila, magkakaroon pa umano ng mga susunod na mga aktibidad upang patuloy na iparating ang kanilang suporta. Samantala, bago pa ang motorcade rally, nauna nang nagsigaw ang iba pang mga sumusuporta kay Duterte ng prayer rally sa Dagupan City. Mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Ron Aracat, Tatak, IFM.